Mahilig mangolekta ng kakaibang mga gamit si Mia. Isang araw, naghalukat si Mia sa lumang baol ng kanyang lola. Laking tuwa niya na makatagpo siya ng sombrero. Kakaiba ang itsura nito. Humarap si Mia sa salamin para sukati ng sombrero. Sinubukan niyang isuot ito sa iba't ibang paraan. Ngunit naisip niya, bakit para may kulang? Lumabas sa kanilang bahay si Mia at nagtungo sa tindahan sa tapat. Magandang umaga, Manang Sol, bati ni Mia. Maganda po pa ang aking sombrero. Oo, Mia, pero mas maganda kung lalagyan pa natin na alkasya, sagot ng tindera. Nagulat si Mia sa handog sa kanya. Salamat po, Manang Sol, sabi ni Mia. Sunod na pinuntahan ni Mia ang panaderya. Mariko, tawag ni Mia, maganda po ba ang aking sombrero? Oo, Mia, pero mas maganda kung palalamuti ang panati ng kandilabla, sagot ng panadero. Salamat po, Mariko, sabi ni Mia. Nagdaan din si Mia sa klinika. Doktora Dulce, maganda po ba ang aking sombrero? Tanong ni Mia. Oo, Mia, pero mas maganda kung papatungan natin ng mga prutas, sagot ng doktora. Salamat po, Doktora Dulce, sagot ni Mia. Naglakad pa si Mia at nakarating sa istasyon ng bumbero. Mga ador, maganda po bang aking sombrero? Tanong ni Mia. Oo, Mia, pero mas maganda kung dadagdagan natin aquarium, sagot ng bumbero. Salamat po mga ador, sabi ni Mia. Pagtawid niya sa kalsada, nakasalubong ni Mia ang pulis. Mia, kakaibang sombrero yan ah, bati ni Mangkalor. Pero mas maganda kung sasapitan pa natin ang hawla. Salamat po Mangkalor, sabi ni Mia. Umabot si Mia sa Hardin ng Plaza. Manglito, maganda po bang aking sombrero? Tanong ni Mia. Oo, pero mas maganda kung kakapitan pa natin ng mga bulaklak, sagot ng hardinero. Salamat po Manglito, sabi ni Mia. Pagdating sa palaruan, napakarami ng palamuti sa sombrero ni Mia. Mia, ito sa langgola na lang yata ang kulang dyan, sabi ng kanyang kalaro. Sandali lang, Toto, sigaw ni Mia. Ngunit naitali na ni Toto ang salanggola. Biglang umihip ang napakalakas na hangin. Kumapit si Mia sa kanyang sombrero at naitangay siya paitaas. Nakarating si Mia sa mga ulap. Biglang lumubo kanyang sombrero at naging isang napakalaking parachute. Nang tumapat ito sa araw, nakita ng lahat ang angking ganda na sombrero.